So, ito po yung ginawa nating POS. So, may dalawang ori ng cashier, user, si cashier at saka si admin. So, login muna natin si admin. Okay, so ito po siya ay pwedeng gamitin kung may mga barcode at saka thermal printer. So, sa dashboard niya makikita niyo yung product line, total daily sales since wala pa ngayon, critical items and available stock. So, manage product, dito po tayo mag-manage ng product, mag-add kung may add tayo. Tapos edit kung may babaguhin, and then delete. Okay, tapos supplier, meron din tayong manage supplier, meron din tayong stock adjustment. So if ever may babaguhin or hindi nag tally yung actual inventory at inventory ng system, so dito tayo maglalagay. For example, ito tapos quantity, lagyan natin ng isa, action, add, reasons, return from customer, then save. Ayan, so automatic na lagyan na natin ng isa. Ito na. Tapos makikita po natin yung yung in-adjust natin ni stock. So pwedeng magdagdag, pwedeng magbawas. And then we have manage stock in. So dito tayo mag-add ng stock in. Example, absolute, tapos so pwede scan yung barcode o walang barcode, pwede natin i-type example matches, so may 20 stocks and then may 20 stocks, additional 20 stocks. Ayan, so yun yung stock in natin sa araw na to. You have the reference ID. So back, skip lang natin pag i-back. So ayan, na-recreate yan. Skip again, para back. Then we have the stock out list. So daily, wala pa. Weekly, so makita yung sales ng weekly. Ayan, stock out. So, monthly and then weekly. So since wala pa transaction within yung last year wala pa, so kaya ito parang lumalabas. And then we have sales transaction logs. So ngayon araw makikita rin natin. So, ayan, kung specific user, so example, change natin sa scenario. Ay, walang transaction si user scenario, paging si Joma Rosari. So ayan, makikita natin ang kanyang daily sales. So move natin from October 4 to from November 4 to December 4. So ayan yung total sales. Then meron din tayong product inventory. So makikita po natin yung mga normal stocks. Tapos itong may kulay is out of stock. and then they're stuck. Okay, so ayan, so out of stock wala kasi meaning wala nang stocks. Saka itong kulay orange understock, so minimum yung or below order label yung stock on hand. So makikita natin yung critical stocks, lahat ng critical stocks, out of stocks, and then we have the ayan, understock. Then the fast moving, makikita rin natin yung mga mabinta na mga item. So pag weekly, ayan, so lahat ng mga mabinta na item makikita natin. Then we have the batch settings. So pwede tayong maglagay ng batch settings, reorder label, so pwede natin ma-set, and then user settings. So log out tayo, punta tayo ng cashier. Medyo nag-ano, share and account is 1234 password. Ayan, so may mga shortcut keys po tayo. We have if a new transaction, if to search product, if 3 a discount, if 4 settle payment, if 5 cancel transaction, F6 printer settings, F7 sales, and then log out. So F1 tayo, new transaction, makikita po natin yung invoice number niya, and then so pag F7 makikita po natin yung setting ng pag click natin F6, so makikita po natin yung setting ng printer, so Epson. Then if to tayo, so pag pwede po tayong pag may mga barcode kayo, pwede i-scan lang dyan, so automatic lalabas yung quantity. So for example, pili ako ng dalawa, tapos enter lang natin, tapos pwede rin tayong mag-search dito ng barcode dito. Kung walang barcode o hindi makikita, so if to lang tayo. Ayan, tapos pwede tayo mag-search, like for example, Yakult. So add tayo ng dalawa. Ayan. And then V-Cut, add tayo ng isa. Tapos Colfeber, isa. So pag tingnan natin yung V-Cut, isa lang. So kung gusto ko mong magdagdag ng isa, so add tayo ng V-Cut. Tapos add tayo ng dalawa, so kung tingnan natin, so tatlo na yan ang V-Cut, automatic tututol lang sa quantity niya. Tapos again F2, so pwede pa natin ma-search or pwede tayong mag-click. Ayan, isa, tortillas, dalawa. Dalawa. So kung hindi muna siya nagma-minus sa stock on hand pag hindi pa napaprocess yung sales. So pag ma-process na niyo yung sales, doon pa siya nag ma-minus. dyan pa mabawasan yung stock dyan. Okay, so like for example, ang VCAT natin is 18. So, bumili tayo ng tatlo. So, later, tingnan natin kung anong mangyari. And then, pwede tayo mag-add ng discount. So, if 3 lang tayo. So, pag settle, if 4 lang tayo. So, buy tayo. Pag kulang yung binayad niya, hindi niya i-process. Pero pag tama, ayan. So, do you want to print the receipt? So, pag yes po natin, ano, hindi pala na-on yung printer natin. Ayan. Ito na po yung ano, yung receipt natin kanina. Ayan. So lahat ng binili natin. So tingnan lang natin yung ano, yung VCAT niya dati is 18. So ngayon is 50 na lang. So bili tayo uli ng VCAT isa. Tapos if 4 tayo. So, bayad. Yes. Ayan po yung order po natin na VCAT. So, isa lang. Okay, tapos so, ayan. Yung VCAT niya is 14 na lang yung remaining stocks niya. So, pag tingnan mo yung ano, yung daily sales niya. So, makikita niyan yung daily sales niya. Sa baba may total per cashier. So, 358. So, yan ang transaction niya. And then, doon rin sa admin, once na i-log out, try natin pag-log out. Tapos, punta tayo sa admin. Admin 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ayan, so may daily sales na tayo na 358.90. So kung gusto nyong subukan yung system, you can email me at erasersoftwaresolution@gmail.com. Thank you for